Ako po ay magla-live. Ako may trabaho doon. Magwawalis po ako doon. So hindi po pwede doon na ano. Basta dyan na lang po tong cellphone ko. Yan. Umaga po sa malamig na panahon dito sa bundok. Yan. Shout out po sa Team Rowel Lipat. Maraming salamat po sa inyong mga suporta mga kapatid sa kasamahan ko sa Team Rowel Lipat. Shout out po sa inyo. Please support naman po yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aming team leader na si Sir Rowel. Paki-subscribe po naman ninyo si Sir Rowel. Maraming salamat. Sir Rowel Lipat. Rowel Lipat po ang YouTube channel mo. Yan, doon po kasi ang trabaho ko, guys. Doon po, dito po ako maglilinis, oh. Ayan, mayroon na ako. Ah, good morning, Re Pedro. Dito po ako sa bundok. Salamat, salamat, salamat sa inyo. Ako maglilinis kasi doon. O, sige, sige lang. Sige ha. Thank you, thank you. Thank you sa inyo. Hindi ko alam ito kasi ano, Chinese or Japanese or Korean. Ano ito eh. Yung ano, basta. Basta alam mo na, hindi ko mabasa. So, shout out sa you, sis. Shout out. Ayan. Iwan ko lang sa yung cellphone ko. Dito po kasi ako maglilanas. Ayan, dito ako maglilanas. Sis? Hello po, nagliwalis po kasi doon hindi yung pagdaling ko yung cellphone ko hindi na makaabot yung wifi. Sis, itong ano,
Nakasulat kasi parang Japanese or or Chinese o kaya ano 'to, ah, alam ko baka nasa ibang bansa ka, OFW ka rin. Pero shoutout sa'yo. Anong pangalan mo sis? Kasi hindi ko kasi mabasa dito yung pangalan mo. Hapon na diyan. Dito naman umaga pa lang, 8:33. So shoutouts po sa inyong lahat. Maraming salamat. Pedro, tingnan mo tong mga sapatos ko. Lagi ako sa ano, garden kay Marumi. May naglilinis po sa kalsada. Ayan, magdidilig po ako. Didiligan ko yung nasa likod po. Yan, tutubig pa oh. Ayan, kawawa po kasi yung mga ano halaman. Ayan guys, na diligan ko na doon. Itutuloy ko yung pagwawalis.
po guys. Kasi nagwalis po ako, itatapon ko sana doon sa ano, doon sa basurahan kasi malapit ang basurahan. May nagwawalis po sa kalsada, hindi ko kasi ano, sakop na yung kalsada. May nagwawalis po. Ah, Mr. Daddy. yala. Good morning, sir. Fine, madam. Okay, madam. Okay. Okay, madam. Yes, no problem. You want also others hamod? Okay, madam. I'm not happy. I'm happy if you eat in the house. You know what, Mr. But, yes, madam, it's better the glass one because mine is plastic. You don't. Mr. Eli told me, madam, in the morning, I will help you now to put the things outside because the things outside, madam, we put it aside because from the rain. So I said no, nobody will see it. Okay, madam. Okay, madam. Yes, madam. So, madam, Mr. Eli knows already? Okay, madam. Okay, madam. Fee, sir. Madam. Yes, madam. Fee, madam. Okay, madam. Yala, bye, madam. Bye, madam. Alat lima, pihagan tayo ng inyong. Bes, ito. Bes anak bes so badat akin, ansan bagdiwa dihulit ba din. Okay, madam. بتاع لازم مش هنيمو لا هي اللي تنبري. الجمعة تيجي بنيمو ان شاء الله هيك. لا الجمعة تيجي ما في شيء يمكن نقول له لجو يمكن نقول له لجو لميشيل معلوف ومارتو وتوني ومارتو بس انا بدي ادخل أنا بعشق بدي فوت أتحمم في مي سخنة بس من زيت بعدين برا ما في شيء. من مرحبا. Ayun guys, tumawag si Barbie. Barbie ang tawag ko sa kanya kasi ah, um, tumawag po sila na kakain sila sa labas. Sabi nila, masaya ka. Hindi, sabi ko, mas masaya ako kapag dito kayo kakain. Yan, shout out po. Polo Ninja. Jajakitan kita. Ayan. Shout out sa'yo. Alam ko parang si sis ito eh. Parang si sis Angela. ang dami mong ninja ah. Ako, dalawa lang ninja ko. Yan, kakayanin ko kaya ito, tignan ko lang. Ako kasi malakas. Bigyan ako ni Lord ng malakas na pangatawang pero ewan ko. Ay, try. Ayan. Ayan guys, malakas ako, Kasi yung may bahay dito, hinayaan lang ko dito. Ayan, hinayaan ko lang nila dito. Iniisip kasi nila nandito ako na powerful. Thank you, Lord. Sa kalakasan na bigay mo sa akin. Ayan. Ayan, Ay, mas maganda pala yung hilahin ko. Diba? Oh.
dito para makaupo po ako dito. Ayan. Tignan nyo, oh, ang laki niyan, guys. Ang bigat. Ayan. May nagsisigaw dito sa kalsada. Kasi po, may naglilinis. Ayan. Naglilinis sa kalsada. Nagagalit yung bossing nila. Ayan. لا ما بديش مش ميرسي. Yan, 1 hour lang po ako mag-live kasi naglilinis na po ako dito sa baba. Yan. Kinagat po ako ng lamok. Tutuloy ko lang yung winawalisan ko doon. Ang bigat po, sakit ng likod talaga yan kung talagang ano. Dito parte na nililinisan ko guys sa taas, dito sa baba. Iniwan po nilang hindi pinasok dyan sa loob. Yung Pilipina naman nila kasi hindi nila sinabihan yung amo namin na ipapasok sa mga lalaki. Ayan, pasensya na po. Pasensya na po, padaan po.
Ayan, wala pong ulan sa araw na ito. Mamayang gabi daw. Mayroon pang mamayang gabi ha. Ayan. Tulog pa po yung caretaker namin. Yan, magigising yan. Alauna, imidya, 12:00. Pero pag alam niyang aakyat yung abogado dito, magigising yan ng maaga. Pero wala silang nagawa dyan sa garden. Hindi man lang sila nagdilig, hindi man lang nila inalis yung mga pinaglutuan na ng barbecue since na nagpakain kami nung nakaraang Sabado. Lahat ng kalat nila hindi pa nila tinapon. Pati mga basura, yung malaking basura hindi pa nila tinapon. Kasi pumunta ako dun sa kusina namin sa baba. May kinuha ako. Nakita ko lahat doon. Pati mga kalon, mga ano. Yan, akong naglilinis sa harap kasi hindi nila nililinis. Kaya gustong-gusto nila ako dito sa bundok kasi ano, malaking natutulong ko dito. Malaki talagang natutulong kasi hindi ko na sila tinatawag yung mga kaya kong gawin. Tignan nyo yan, oh. Hinila-hila ko yan ay hinila-hila ko yung malaking kutsyon na yan at ang bigat. Dahil ako ang ako ang nahihirapan yan pag nakikita ko na uulan at yung mababasa. May space naman sa loob ng bahay nila dito, bakit hindi nila pinasok? Yan lang pong ginawa nila yung mga lalaki. Meron pa sa sasabihin ko na lang mamaya sa abogado na dalhin na lang dito yung mga swing para makaupo naman ako dito sa swing. Kasi itong bigat hindi ko kayang kayang paupo para makaupo naman ako dito. Yan, may dumaan na truck po. May kasing dalawang nagpapatrabaho dito sa kapitbahay namin dito sa harap. Isa na yan. Yan. Asan na? Ayan. Ay, hindi. Hindi makita. Ay, hindi. Yan. 4 years ago na yan. Hindi pa tapos. Kasi ang nagtatrabaho, dalawa lang nakatao. Pero sa kabila, ang taas-taas na ng building. Kailan lang nila inumpisahan. Kasi ang dami nilang trabahador. Yan. Yan. 1 hour lang po akong magla-live, then aakit na po ako. Doon po kasi ang trabaho ko ngayon. Sa dito sa baba, ngayon magbubukas ako ng bintana lang sa taas. Ayun. Kasi darating sina abogado. Ayan. Wala naman po akong may update kasi hindi ko naman alam po yung nangyayari. Hindi pa ako nagbukas ng mga news, pero nakita ko lang na ay kayo. Nakita ko lang sa news yung in-screenshot ko tungkol sa Lebanon sa Israel na naman. Ayan. Titingnan ko kasi kung na-screenshot ko yan. Tingnan ko lang. Kasi akit din ako. Kinagat ako ng lamok. Hindi ako kinakagat sa gabi. Ngayon lang ako kinagat ng umaga. Screenshot. Ito siguro. Hindi. Asan na? Kailan ko lang nakita yun eh. Magbasa ako dito ng sa Ayan na yung bus. Ganitong oras, hindi pare-pares pala.
Ayan, ngayon 8:54. 8:54 alis yung bus dito. Pero hindi ako pinapalabas. Eh wala naman pala sila, dapat sana pinalabas mo. Saan pa ito magkatrabaho? Dito pa? Ito pababa, pababa. Bumaba naman doon sa kabila. May mag-work ba doon? May mag-work ba doon? Bakit doon niya pinarating yun? Nakikimarites ako. Nako. Bakit doon? Baka doon. Marami pong may mga solar dito. Solar panel na malalaki. Ayan, i-search ko lang yung ano ko. Yung ay news. Ngayon ang may magpapatrabaho doon. Gusto ko sanang maglakad-lakad doon sa ano mamaya pag alis nila. Ala. Ito po ang news, guys. Israel Army, during the night, we attack a Hezbollah target in southern Lebanon. Funeral procession begins for Richard. Biography Isham Abdallah in Tir. Yung Tir po ay sa southern Lebanon. Napuntahan ko na po ito nung nag-trip po kami ng mga kaibigan ko at mga kapitbahay. Nung lumalabas pa ako, maybe uh, anong taon na? 8 years na siguro nung nakapunta ako doon sa southern Lebanon. Potential misjudgment amplify concern of escalation between Israel and Hezbollah. Yung Hezbollah po yung ano po yun, taga dito po yun. Yun ang kaaway ng Israel. Wala. Ito pa Israel Army drone strike Hezbollah targets in Lebanon. So please ipag-pray niyo naman po kami dito. Dahil affected talaga. Basta may magkalaban silang at nakialam yung taga dito. Ayan Nagbabasa lang po ako ng news. Kahit na ngayong nabasa ko po doon napanood ko po sa sa Miami. Nag-rally po yung nag-rally po yung mga Palestine saka Israel, yung Jews, sabi nila ba. Doon po, nagkakainitan na sila. Mayroon pang isa dito Lebanon's Ministry of Foreign Affairs denounces every Israel attack on Syrian. Dito po sa area namin, at saka dito po sa area namin marami pong Syrian. Yung caretaker po namin Syrian sa kalahat habang naglalakad dito mga Syrian. Pero mabait naman po sila. Pero marami na pong nakapasok dito sa Lebanon ng mga Syrian kasi maraming talaga sa Beirut, sa street children po, mga Syrian po. Ang dami, bigyan mo ng pera, ayaw nila. Bigyan mo silang pagkain, ayaw nila, gusto ng pera.
Eh ngayon wala na pong value ng mga pera dito. Hindi nga tinatanggap na yung mga coins, yung 1,000 na lira, ayaw na po nila. Kahit na yung iba, 5,000 ayaw pang tanggapin doon daw sa Beirut. Saling Palestinian killed by Israel. Minsan ayaw ko kasing ano, kung minsan ayaw ko nga magbasa, pero kailangan kong magbasa para alam kong nangyayari. nung, nung in-off ko yung cellphone ko, ah, bali, ano po, ilang araw po akong, ganito kasi pag nandito po sila, hindi po ako nag-on ng ano, ng cellphone ko. O kaya, naka-off yung wifi. Pag tapos ako ng trabaho ng ano, nag-games lang po ako. Nang pagbukas ko, ng gabing yun, nung umalis na po sila, tapos na akong magpasok ng mga anong ang katiling kamay ko. Ay, ano po, dito lang daw ako sa bundok kasi mas safe daw. Ayan. Eh nga sana matapos na rin. Kasi nung isang araw nga, kausap ko ang ate ko, habang kausap ko sa telepono sa messenger ay, ano siya, nanonood siya ng TV. Kausap niya ako pero yung mukha niya nasa TV nila. So nakita niya yung mga ano, missiles daw yata yun na napunta na sa Lebanon, sabi niya. Pag nandun ka sa Beirut kasi 2 to 3 hours ang biyahe papunta po sa South of Lebanon. Yun po ang border ng ano, Israel, yung South of Lebanon. Ayan. Kasi nung 2000 nasa na naman namin dito noon. Marami establishment na ano na sira, maraming namatay. Lahat po ng mga bridge, mga satellite na ano, pinasabog po nila. Lahat ng mga bridge, talaga yung mga tulay, ano, kaya inatake po nila para walang makadaan, pero mahal pa rin kami ng Panginoon. Sabi ng amo kong lalaki ay mag-evacuate. Hindi naman po niyang sinabing mag-evacuate. Kung ano ang sinabi po niya ay bakit ang dilim na. Ang sabi po niya ay mag-impake kami kasi pupunta kami sa bundok. Pero hindi po dito sa bundok na ito. So, mayroon yung mga alaga ko nun, maliliit pa sila. Doon nahirapan. Nung umalis kami sa bahay na yun ng nanay ng amo kong lalaki, pumunta kami sa isang bundok. Kinabukasan po noon, umagang-umaga ay tumawag po yung nanay niya na nasira yung bahay nila na pinagtitirhan namin doon. Nabasag, nahulog lahat ng mga ng mga bintana, salamin, mga pintuan kasi pinasabog po nila yung tulay malapit po sa Casino de Leon. Casino in Lebanon yun. Casino de Leon. Yun ang naman sa French. So, nagbakwit po yung nanay ng amo ko, dinala nila sa bundok. Sina lolo at lola, buhay pa rin sila nung that time. So, nandun kami lahat mga matatanda kasama namin. May pataas pa ang mga kwarto sa taas. So, at saka walang handle. So, nahirapan kaming magtaas sa kanila noon. Hindi lang isang tao ang magtaas sa mga matatanda noon. Doon kami nagtumira noon. Malilit pa yung mga alaga ko noon. Makikita mo talaga yung mga jet fighter, mga ganon. So talagang ang kasi dito kasi sa amin, dito sa Lebanon, may area na susulpot ka na ng Syria. Dalawang dalawang place. Dito sa pinuntan namin sa historical place na dinala kami ng caretaker namin ay Bonjour Khalid. Yan yung caretaker namin, nagising kasi alam niyang darating yung Badagsi?
بدك شيء؟ ياخذ وياه تتكفل استاذ. May ano, ang daming racket nito. Lagi niyang inaano yung mga, may papakita ko mamaya kasi yung jacuzzi. تليفون. Telefon ana? ايه Luka. Ano, jayin yung. Jayin yung. Asa na kadapon o ana hati may on. اه Ano ma fi hayda na bris? شو لك حطيت ماي؟ Ay, hunik. Hunik ay daakan hunik. Ana hati may. Ano ma fi nagbis on ana jibi may on. La, kalas ana hati may. ايه بس بدنا نجيب نار بيشرب هون. Ah, pinagbisikiri? Nandiyan na yung pasaway. Pinabidyo pa naman ako, oh. Yan, ilagay ko muna dito, guys. Kasi itong pasaway na tagabantay namin nandyan na. Ito doon sa abogado. Eh, naghintay na naman ako ano na naman dito. Ana GB may minhon ano harang bad shuay bit lahay da nati may. Ito ba dito kasarhon? نعم Ba ايه. kasarhon? Besmi siya la. لا لا مش هلا لا. Kali anong bal... La, ito. Anak ti May. Jayin hong besma kita dahon alitin. لك Hiya rayhin al matam. Hiya hakim. Kalit anazil hayda. Eh, kalas kali badin ano na hayda. Sakal. إيه انت لا سكر بعد شوي. Ah. خليه Okay. هون يشرب. Eh, Okay, atas li al badati mo. ايه حط. Kali dadi hayda anahat tihon. بده نايله قبل. Lahda shway. Anak ki Shirley. هون. La anak ki Shirley. Eh. Mabarag win hat. Alit lak madam Berna. قالت لي لفوا نايله بس تجيب نايله وجلسه هون. Ano dyan lison? Mara wahda. ايه Mish hayda huni. ايه Ana minit hek. ايه بعرف بعرف. ايه بس قالت لي اول لفوا نايله. Eh, lasa nga pinay ano ايه siya. بس اشترك. Eh, hek. Anak ki Shirley listen ko na hek. Maki matrabes. Di matrajuwa sa بعرف. bato. إيه. Ano apid sipti. Anak ka, ano kilomay. Asalik anak tion. Isang dahat ki hayda kami hon ti matrabala. ايه ايه بعرف Eh, بعرف بس okay. اول لفوا Eh, نايله. baro. Ay, dabalang nada ka rin dyan, hindi. الاثنين. Dahil walang nada, halas, ay dahil ito, ay, خمسة نعمل لك بعدين. ay, ay, ay. Patigil mo.
Aida, maganda ba doon si Tata Kilashi and Beka, anak ni Badikis na yun. Alit ko okay. Tapos gimana batas ka rin. Batu, balis ka na. Shit, balis. Batak ba din galon o nakalas? Anak ka lang. Itandak kipir. Mindero isa na Anak ka lang. Anak basic. ano ang madikip po kasi ano ang tigas yan tungkit. Ayan guys. Ano bang ginagawa ng mga to? Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ang ano nila, ang... Yan. Ano ko lang ng 1 hour guys. Nag-usap kami ng ano ng caretaker namin pasaway. Pinabidyo niya yung pagkuha niya ng size yung ano yung mga upuan kasi meron naman siyang racket yan. Kaya ganun. Ayun guys oh. May umakyat doon oh. Ano kayang gagawin doon? May puputulin o kaya ilaw. Yan siguro. Yan. Alam niyo guys, wala pong reaction yung mga kapatid ng amo ko o yung amo ko about sa nangyayari dito. Or basta sabi lang nila na ang mga passport daw namin ay nakahanda na. Kasi just in case daw na maapektuhan doon sa Beirut. Akit po silang lahat dito sa bundok. Ayan guys, oh, may lalaki doon oh. Iwan ko kung ilaw nila yun. Ayan oh. May 15 minutes na lang. 15 minutes na lang. Ang daming kalat na dito. Ito mga carpet dyan. Pero bilib lang ako dito sa pamilya ng caretaker namin. Dahil nilalabhan po talaga nila yung mga carpet ng tubig. Yung ito namang abogado nagpapalaba rin, pero yung kapatid ng mga dalawa ay napaka delikadisa. Ayaw nilang magpalaba ng mga tubig na ganyan. Ang gusto nila ay mga sa shop. Ayan. Laging marumi ang tsinelas ko kasi lagi ako doon sa kalsada kasi marurumi yung mga daan ko. So maupo muna ako dito. Ayan. Pwede na rin pa ako maupo. Ako ang nag-atras dito. Kasi mamayang gabi daw ulan na naman dito. Hindi pa nagawa itong hindi pa inayos ng caretaker namin. Kasi itong mga amo, gusto nila libre. Ayan. Yan ako maupo. Oo. So, 9:30, tama na po sa akin. Ako ay
Ayan, may 12 minutes na lang po at ako ay aakyat na po. Pwede ka rin kayang iwan ito. Diyan. Kasi basa dito eh. Iwan ko dito muna. Ay. Basa. Ayan, iiwan ko lang muna ito. Babalik din.
Guys, kain po tayo. Arroz kaldo. Oh, sarap po. Kasi mainit. Yan. Ito, nilagyan ng powder na luya. Kain po tayo. Nagbukas nga ako ng mga pintuan sa kabintana doon sa taas. Ayan, kain po tayo. Arroz kaldo na walang sahog para sa malamig na panahon dito sa bundok. Ayan. Good morning po sa lahat. Tanungin ko mamaya yung abogado pagdating niya kung anong sitwasyon dito sa Lebanon kasi yung wala silang sinasabi pero napapanood ko yung ano saka nababasa ko sa news. Dito mismo sa Lebanon na ano news yun. Yan. Kakainin ko lang ito. Tapos magluluto rin ako ng kanin ko para mamayang tanghali. Umagahan ko pa lang po ito guys. Dati po dito sa harap namin na na nagtatrabaho ay nag-umpisa sila ng alas 10. Ngayon po ay maaga silang nag-umpisa kasi uulan na eh. Mamayang gabi ulan na naman daw sa bukas. So, kailangan kong pumunta po sa tindahan ngayon. Maghahanap ako ng posporo. Kasi hindi automatic yung lutuan namin. Tapos isang tindahan lang nagtitinda ng ganun. Posporo. Sana may tinda siya ngayon. Di pa pala ako magsasaing. Ang pupuntahan ko muna, maghanap muna ako ng posporo bago sila dumating. Yan. Kain po tayo. Ito po yung tasa ko sa kape. Kahit nung nasa Pinas ako, ganito kalaki yung tasa ko ng sa kape. Kahit na walang gatas po, basta kape. Nabubuhay na po ako. Yan. Ang sarap pag kumakain ka ng mga gusto kong gumawa ng sopas. Pero may soup pa kayo kasi yung alaga. Kakainin namin yun. Pag naubos, yun gagawa ako. Kasi sunod-sunod na ulan dito sa bundok. Ayaw pang umuwi ng alaga ko. Kasi dito kung saan siya napupunta. May kaibigan siya sa baba. May kaibigan siya sa taas. Saka dito sa baba namin. Lagi siya dito sa sa bahay ng caretaker namin. Pag nasa biro na kasi kami, stay at home na lang siya. Paghapon ng linggo, thank you Lord. Paghapon ng linggo, pinapasyal ko siya, naglalakad kami sa may tabing dagat. Dala ako ng kape, biskwit, mga nuts. Habang tinitingnan namin yung dagat,
Nagkakape kami. Kasama namin yung isa naming kaibigan. Hinihintay na nga ako sa Berot yung kaibigan ko. Na matagal na kasi pag nagdi-day off yun laging sa bahay lang. Pero ngayon, no choice kaya siya nag-standby muna sa sa mga kaibigan niya. Pero pag nandun ako, doon siya sa bahay lang gusto niya. Kasi yung nakalagay sa sa weather dito ay mamayang gabi uulan. So sabi ng alaga ko, kung ilalabas daw namin yung mga upuan, sabi ko, hindi na. Kasi hindi naman pinalabas yung abogado yung sa kanila. Kesa ilabas ulit namin, ipasok na naman, wala namang kakain daw ngayon. Wala akong pakain ngayon na linggo, ngayong Sabado. Dati-dati, Huwebes pa lang, nandyan na silang lahat. Luto na ako, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Tapos pagsapit ng Linggo, take out silang lahat. Walang itatira sa amin, talaga. Kala mo yung bang nagugutuman sila lagi. Ako naman walang problema. Kunin lang nila ng gusto nilang kunin. Dahil itong alaga ko naman hindi siya nawawala ng pagkain. Kami pala. Kasi pero magluluto ako pagkain ko Filipino foods. Kahit na kanin sa kabagoong, walang problema. Mag-slice ako ng sibuyas sa kamatis, lagyan ko ng bagoong. Yung bagoong ko na, ganyan na nga kaliit ko. Pero masaya ako kasi na-share ko sa mga kasama, mga kaibigan ko. Kahit na mawalan ako ng bagoong, walang problema. Pag uwi ko na lang, doon ako mag-ulam ng bagoong. Naubos na rin yung bagoong padas ko kasi lagi kong nilalagyan ng suka. Suka na yung pinaglagyan ko ng sili, yung pickles ko ng sili may suka. Doon ko kinukuha. Hindi na masyadong maanghang kasi yung suka ng sili ko. So yun kasi bawal sa akin yung maanghang na maanghang, lulubo itong mukha ko. Iwan ko kung nandito pa yung mga picture ko. May kayo. Tignan ko kung nandito pa yung mga picture ko. Nandyan na yung cellphone ko. All photos is one. Lumubo po kasi ang mukha ko noon. Kaya pag pupunta lang ako dyan sa maglakad or tatakbo, ay maglagay po ako ng sunscreen. Tinitignan ko lang kung nandito pa. Ay, hindi yan. All photos na. Wala na yatang natirang mga picture ko dito. Nandun na sa kabila. Picture na lang ng apo ko pa lang nandito. Ano pang kulang kaya dito? Ayan, may hose na. May yan guys, binili ko na sa Pinas na yan. Argili ang tawag. Wala na yung mukha ko na lumubo. Nandito. Tingnan nyo. Ito ang mukha ko nung ako ay, tingnan nyo. Parang pag tinitingnan nyo, hindi ako ito. Ayan. Ang dami kong hirap that time. Pinadoktor po ako. Yan po. Yan po ako. Kung kakain ako ng maanghang at saka yung mainit na panahon. Ganyan yung mukha ko, kaya sa awa ng Diyos hindi na bumalik pa yan. Ayan. Mayroong iniresita ng doktor na cream din. So yun ang ginagamit ko. Ang hirap kasi noon, hirap na hirap ako ang kati-kati. Yan po. Yan ako.
Ayan. Ang katipos talaga sobra ganyan. Oh. Sa awa ng Diyos, hindi na bumalik yan. Oh. Picture ko ang mga yan noon. Kaya, kailangan kong iwasan yung manghang na sobra saka yung araw. Pag punta lang ako sa araw, mag-barbecue ako. Pag ako mag-barbecue, ay, maya-maya kakati na ito kaya may ininom kong gamot na Claritin yun para sa allergic saka lagyan ko na kagad yung cream na niresita ng doktor. Tapos after 15 minutes, ganun, pwede mo nang lagyan ng sunscreen. Kaya ako pa habang tumatakbo ako dyan, pataas sa bundok, okay, naglalakad ako. May sunscreen talagang nilalagay ko sa mukha ko kasi pag hindi, ano na, kakati na yan. At na winter, pag nagluluto ako sa oven, yung init ba ng oven, kakati rin yung mukha ko. Naalala ko ang mga mukha kong tuo noon, oh. Sa awa ng Diyos, oh. Ang dami kong hirap noon. Sinasampal-sampal ko ng ganun kasi hindi ko naman siyang pinamutin sa mukha. Kung kamay, okay lang sana. Ito nga, oh, birthday ko yan, oh. Medyo okay na yung mukha ko. Kaya yan ang kasama kong alaga ko. Yan ang alaga ko nung pumunta. Ayan. Ito po yung gamot ko, oh. Claritin saka yung sunscreen ko na yan. Yan. Kung ano-ano. Meron pa. Ito ang niresita ng doktor na cream. Galing France po yan. Ilang buwan na lang makikita ko na yung mga apo ko. Ayan. Ito po, oh. Yung mukha ko talaga, oh, namaga. Yan po sa embassy, nung repatriation. Ilang beses na rin po akong naka-attend ng repatriation. Pandemic pa naman noon. Sana kahit na hindi na ako, ano, ito naman, rally po ito. Rally po ito kasama ko ang alaga kong lalaki, oh. Saka kasama ko yung alaga kong matanda dito. Ayan, yan yung alaga kong matanda na sa gitna. Yan po yung binata ay alaga kong lalaki yan. Yung bunso ng anak ng amo ko. Rally po yan, pero peace rally naman yan. Ito naman po yung ambasadora, oh, na yan, ambasadora. Yan po, ambasadora na yan ay namatay po dito sa Lebanon. Na COVID po siya. Pero na-meet ko siya, hindi naman siya na COVID. Ito naman po ang presidente namin sa aming association dito sa Lebanon. Yan. Si ading ko. Maraming tulong sa akin ng ading ko na yan. Bakit hindi pa binuksan ng abogado? So, ano na lang, may 8 minutes na lang.
para ako'y magpaalam na at pupunta ako maghanap ng posporo. Kasi mamayang gabi uulan. Tapos bukas ay uulan na naman, so hindi ako makalabas. So kailangan kong kumilos sa lalong madaling panahon. At ako'y magluluto ng pagkain ko dahil wala naman magluluto. Yan. May mga Ermi Capiral palang pangalan niya. Shout out sa iyo kapatid, Ermi Capiral. Ayan. Uno Ninja. Shout out din sa iyo, Migalaw. Shout out, Pedro Vlog, andyan ka lagi. Thank you, thank you. Ikaw ang unang nagtamsak, ikaw ang una kong viewers, Pedro. Salamat sa suporta kay ate. Thank you sa inyong lahat. Ayan, mayroon na lang 7 minutes at ako talaga ay aakyat na. Kukunin ko na yung pambili ko ng posporo. May mga tao na yata dyan sa baba. Titignan ko. Oo, gising na yung mag-asawa. Ay, yung asawa rin ng caretaker namin gising na. Naririnig nyo yung ano niya. Yung salita niya. Naririnig nyo yung ano niya. Salita niya. Pagdadalhin ko yung pagkain ng manok, sabihin ng asawa niya sa akin, ako daw magdala doon sa mga manukan. Pag nakawala yung karnero nila at ako ay naglakad dyan, utusan pa ako ng asawa ng caretaker na ano daw, pauwiin ko daw yung mga karnero. Samantalang yung mga manok, humihingi ako na kahit na isa na ititunula ko, ayaw nila o kaya iadobo ko. Wala namang problema kahit na matigas yung kasi may pressure cooker naman ako. Ayaw po talaga nila magbigay. Hindi nga nila ako binibigyan ng itlog. Yung alaga ko nga ay nagre-request siya ng itlog ay ayaw nilang bigyan. Kaya ang binibigyan lang ng caretaker namin ay yung abogado. Binibigyan niya ng mga itlog ang dami. Samantalang yung alaga ko, binibilhan ko siya ng itlog doon sa tindahan pag gusto niya ng itlog. Malamig na talaga dito, lagi nang umuulan sa bundok. Kasi dito po, mga kapatid, pag winter na, mag-i-snow po dito talaga. Dito sa harap ng bahay, talagang ang taas ng snow. So malamig dito. Pero mayroon kaming chimney. Pwede naman namin pwede kaming magsiga. Ayan. May akyat na ako. Hi! Where are you going? Where are you going? Where are you going? Huh? Where are you going? Thank you. Lalos, Jay? Lalos? Lalos? Entere ya, ma? Da, entere ya, ma? أنا هديك أول هدايا
Guys, ako magpapaalam na kasi nakausap ko yung anak ng kaibigan namin, anak ng kaibigan ni Lolo. Ano, makisakay lang ako hanggang dyan, bibili ako ng ano, sasama rin ako sa kanya. Bibili ako ng, yung bang, ano yun? Posporo. Wala kasing mabili dito na posporo. Ayan. So hanggang dito na lang ulit mga kapatid. So, ako'y nagpapasalamat ulit sa inyo, sa inyong suporta. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ni Lord. At sana'y po, pakisubscribe po ninyo ang aming team leader na si Sir Rowel Lipat. Maraming salamat po. At sa aking mga team, maraming salamat sa inyong suporta mga kapatid. Ayan. Ayan guys. Yan po yung background ko. Yan guys. Hinihintay ko lang po siya. Bumili lang siya ng manusi. Yan. Bye bye na po.